Katotohanan sa relasyon at love life ni Nabel Mariano at Donny Pangilinan. Ano nga ba ang kwento sa likod ng magandang on-screen at off-screen chemistry ng love team ni Nabel Mariano at Donny Pangilinan? Bago pa man ang pagpapalabas sa kanilang proyekto bilang magka-love team, ang aktor na si Donny Pangilinan at aktres na si Bel Mariano ay mayroon ng malakas na fanbase online tulad ng pagbubuo ng love teams kung saan ipinakilala sila bilang on-screen partners sa pamamagitan ng serye o pelikula gaya ng Kath Niel sa Growing Up at J. Dean sa Diary ng Pangit, ang Don Bell ay hindi naging magkapareha sa iisang proyekto bago buuin ang kanilang samahan. Sila ay bahagi ng James and Pat and Dave noong 2020, ngunit hindi bilang isang romantic pair. Maging si Bell na 19 years old lamang ay nagulat sa pag-usbong ng kanyang tandem kay Donnie na 23 years old na kahit hindi pa nasusubukan ang kanilang love team. Napansin ni Bell na marami ang na-excite nang mapanood sila sa James and Pat and Dave. Laking gulat na lang niya nang lumaki ang kanilang fanbase kasunod ng anunsyo ng kanilang casting sa He's and to Her noong November 2019. Nang magsimula ang shooting ng serye, naging maliwanag kahit papaano kay Bell na ang proyekto at ang tandem niya kay Donnie ay mayroon ng matibay na following. Natuwa siya nang malaman iyon dahil noong nasa proseso pa lang ng shooting ng He's Into Her, marami na ang suportang kanilang natatanggap. Ang malakas na pag-asam ng publiko sa kanilang pagganap sa He's Into Her ay nakita agad kaya naman sumang-ayon sa isang punto sina Donnie at Bell na makilala at i din sa social media ang isang account na todo ang pagsuporta sa kanilang dalawa. Hindi na baguhan sa limelight, nagsimula ang acting career ni Bell sa edad na 9 bilang bahagi ng kiddie gag show na Going Bulilit at dito niya natagpuan ang pagbuhos ng suporta sa halos na isang dekada ng kanyang career. Siya ay unang lumabas sa pamamagitan ng maalaala mo kaya sa isang yugto na pinamagatang Kabibe noong 2012. Pagkatapos ay napasama siya sa Princess and I, subalit mas naging kilala si Belle sa kanyang pagkakasama sa Lorenzo's Time noong 2012 din na pinagbibidahan ni Zedian Haranilla. Sumunod ay nakita si Belle sa Juan de la Cruz, Muling Buksa ng Puso at Maria Mercedes. Sa lahat ng mga seryeng ito, kinampanan niya ang mas batang bersyon ng lahat ng mga pangunahing tauhan. Naging bida lamang si Bell sa critically acclaimed primetime television series na FPJs ang probensyano nang gampanan niya ang papel ni Rachel Tuazon. Taong 2020 nang mapasama siya sa cast ng Four Sisters Before the Wedding at gumanap bilang si Gabby na role ni Shaina Magdayaw sa naunang pelikula. Si Doni naman ay mula sa kilalang laksa pangilinan clan sa showbiz. Siya ang panganay na lalaki ng aktres na si Maricel Laksa at motivational speaker na si Anthony Pangilinan. Natapos niya ang kanyang secondary education sa Brent International School kung saan siya parte ng kanilang basketball varsity team at kasalukuyang naka-enroll sa UP Open University at kumukuha ng kursong Multimedia Studies. Unang nakita si Donnie sa kanyang kauna-unahang paglabas sa TV noong May 2016 sa talk show ng ABS-CBN na Magandang Buhay at ito na pala ang simula ng kanyang pagpasok sa mundo ng showbiz. Ang desisyon niyang sumubok bilang isang artista ay ikinagulat ng kanyang mga magulang dahil alam nilang mahiyain ang kanilang anak. Subalit sinabi ni Donnie na pangarap niyang sundan ang yapak ng kanyang ina na si Maricel Laksa. Taong 2016 nang maging parte ng Sunday Variety Show na asap si Donnie at host ng ilang segments ng nasabing show. Nang sumunod na taon, ay ipinakilala siya bilang isa sa mga bagong mix VJs kung saan tumagal siya ng dalawang taon. Sa pagsisimula ng kanyang acting career, ginawa niya ang 2018 movie na Walwal -wal, at dinagtagal ay na-launch siya bilang isa sa mga bagong mukha at miyembro ng Star Magic Batch 2018. Napabilang din siya sa kapamilya romantic comedy series na Playhouse kasama si Nazanjo Marudo at Angelica Panganiban. Nabigyan din ito ng papel sa pelikulang To Love Somebody ni Nazanjo at Maha Salvador. Ang iba pa niyang proyekto ay ang Metro Manila Film Festival entries na Fantastica noong 2018 at The Mall The Merrier noong 2019 na parehong pelikula ni Vice Ganda. Taong 2020 nang mapasama siya bilang third wheel sa pelikulang James and Pat and Dave. Ang unang love team ni Donnie na si Kisses de Levine ay naipakilala sa publiko noong gawin nila ang Walwal -wal at Playhouse. Nang mag-debut naman si Kisses, kinuha rin niyang escort ang ka-love team. Subalit makalipas ang dalawang taon, laking gulat na lamang ng Don Kiss fans ang anunsyo ni Kisses sa pagbuwag ng kanilang love team. Kahit si Donnie ay nagulat sa pangyayaring iyon at sinabi sa kanyang social media na under review at no final decision yet ang management tungkol sa kanilang love team. Hindi nagtagal, ilang buwan matapos ang rebelasyong iyon, nilisan ni Keses ang Star Magic at pumirma ng kontrata sa APT Entertainment. Dalawang araw naman bago umalis si Kisses sa bakura ng ABS-CBN, nagsimula ng buuin ng management ang bagong ipapareha kay Donnie at ito nga ay si Bell Mariano. Ang pagkakapareha sa kanilang dalawa sa seryeng He's Into Her ay kanilang ikinagulat dahil top secret ang nasabing proyekto. Nalaman na lamang nilang dalawa na iyon ang kanilang gagawin sa third go-see nila para sa audition. Tinanggap na Donnie at Bell ngayon ay isa nangang priblehyo na magpahayag ng new era of stories and on-screen idols para sa mga kabataang Pilipino. Dahil naman sa success na tinatamasa ng Don Bell ngayon, naging ka-level nila ngayon ang Kathniel, J. Dean at Liz Ken. Annie Donnie, I don't see us being the next big something." We're just focused on being us. Obviously, we're very overwhelmed with them saying that, but we're focused on going our own paths, our own journey. Para naman kay Belle, it would be nice to achieve yung mga na-achieve nila, but it's our own journey. Ang Don Bell na binansagang The Coolest Couple at Next Big Love Team ay mas lalong pinakilig ang kanilang mga fans na kung tawagin ay Bubblies dahil sa unang magazine shoot na kanilang ginawa. Dahil dito, sa kanila rin unang nangyari ang pagdedemad ng mga fans na magkaroon ito ng physical copy upang gawing memorabilia ng mga taga-suporta nila. Good things come to those who wait nga. Kaya naman ngayon ay pag ang karera ni na at Bell bilang bagong kinakikiligang love team. Matagal man ang kanilang hinintay mula nang magpunta sila sa mga go sees at audition para sa nasabing proyekto, hanggang sa makuha nila ang lead role at simulan ng shooting ng serye kahit may krisis sa bansa, Masaya silang dalawa na naipalabas na ang kanilang pinakihihintay na proyekto. Para kay Donnie, What excites me most of all is just the fact that it's been so long and we're finally all here. But of course, the thrill comes with a bout of fear as well. For the most part, the emotion stems from pressure, but the good kind. Anibel, What scares me is what if hindi ko ma-reach yung expectations ng tao, pero mas excited pa rin ako kasi natutunan kong magtiwala sa sarili ko. Nakaya ko to. Nakaya to ng buong cast. I will pull this off. Ibinahagi ni Bell na kahit ito ang una nilang pakikipagtrabaho sa isa't isa, madaling kasama si Donnie. Aniya, we're really happy with the company of each other. Ipinaliwanag naman ni Donnie na, Bell and I are very focused. There are like many voices and stuff going around. Honestly, we don't want to get super pressure that in everything we do, We have to think about it. Supportive lang kami sa isa't isa. We're very overwhelmed and humbled by the support. Ngayong tapos na nga ang serye, sinabi nilang dalawa na na-enjoy -e nila ang pagiging magkaibigan nila. Inamin din ni Belle na boyfriend material ang kanyang on-screen love team. Subalit so mas focus sila ngayon sa kanilang trabaho at masaya sa company ng isa't isa. May posibilidad nga bang maging totoo ang real romance ng Don Belle? Walang nakakaalam, ngunit isang bagay ang sigurado. Mayroon silang napakahusay na chemistry on and off screen. Nang tanungin sila kung may pagkakataon na mahulog ang loob nila sa isa't isa, para kay Donnie, I will say there's always a chance all the time, right? I will never really close any doors, but right now, I guess we're just focusing on what we have. Walang halong showbiz. I won't say anything that is not true. At para naman kay Bell, I feel like yung mga bagay po na iyon ay hindi naman po dapat minamadali. Love has its own time. Love will wait. Ibinahagi naman ni Olivia Lamasan, ABS-CBN Films Managing Director, na may nakalinya ng proyekto para sa Don Bell Love Team na pamumunuan ni Box Office Director Kathy Garcia Molina isang follow-up feature film at isang teleserye. Mga ka showbiz peeps, ano ang inyong reaksyon sa balitang ito? Don't forget to send your comments below.